Wala pang tao. Mas maingay. Teka muna kasi maingay. Teka muna kasi maingay. Gawa tayo ng Bagong Kanta. Teka lang ha. Ayan, okay na. Good evening sa lahat. Teka lang ha. Hi. Hindi ko makita yung nag-chat. Okay, bago tayo mag-umpisa, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nag-comments, no, I think for the past 3 days. Antayin muna natin yung iba. We have 13 viewers. Good evening to all. Thank you so much, especially sa lahat ng mga subscribers and followers ng Kuya Bryan Music. Sa mga hindi pa nag-subscribe at hindi ako kilala, by the way, I'm Kuya Bryan. I'm a Cebuano songwriter, music producer, and also an arranger. Tonight, gagawa tayo ng bagong kanta, no, from scratch. On the spot, gagawa tayo ng bagong kanta. Para ipakita ko sa inyo na kung kaya ko, kaya nyo rin. No? Isipin nyo lang na kung nagawa ni Kuya Bryan, he's already 46 years old, then kaya nyo rin. Okay, especially kung bata pa kayo, nasa 20 pa kayo, nasa 30 pa kayo, kayang-kaya nyo. So, bago tayo mag-umpisa, babasahin ko lang
itong mga nag-comment, no, sa channel from John Iligino, no, for the song Tagdaput Ko Gamay. Sabi niya, idol. So I think idol niya si Akisha. And then salamat from John Elbon for the song Makita Ka Lang by Mariel Baguio. Idol kaya kita. So dalawa idol niya, no, si Akisha at saka si Mariel. And then we have Darwin Gomez for the song Forever Nani. This song hindi ko to sinulat. This is the OBM One Champion written by Ruel. Sabi niya, asa mapalit ang album. So for now, walang nagbibenta kasi alam naman natin na hindi na nagbibenta ang mga malls, ang mga shops, no? Kasi ang dali na lang i-download. But if you really want to buy a good quality, then you can buy it sa iTunes, mag-download ka lang. And maybe soon, magbibenta ako ng, siguro 1 CD, 70 songs sa loob. So, 2 CD kasi more than 100 na yung nagawa ko. So, abangan nyo lang. And then we have Natas Sedlum for the song Nganong Pasaligman by Joanna Jane C. Sabi niya, gipili pati ka kaysa akong pamilya. Niya karon asa na ka, tua na ka slaing taon. Sura no, luwi kayo. But again, no, I gumawa ako ng mga kanta na mga Maoy songs, not really para, no, not para masaktan kayo, no, para hindi, not because gusto kong maalala nyo yung mga bad experience nyo, yung mga masasakit, no, sa mga walang kwentang boyfriend, no, not because of that, but I wrote those Maui songs to give you a reminder, no, to give a reminder to all na it will be better na if you will be extra careful in choosing a partner to avoid the pain na example sa song na pasabda ko, no, to avoid those pain, dapat mag-ingat kayo sa pagpili ng partner niyo. So, yan ang purpose, no? And then we have Honeybee ng Norway. So, salamat, meron tayong follower from Norway. For the song Makita Ka Lang by Mariel Baguio, sabi niya, ganda ng lyrics. So, sa mga hindi pa hindi pa nakarinig sa kanta na Makita Ka Lang by Mariel Baguio, please listen to the song. I guess you're wondering why nagtatagalog ako. No? Nagtatagalog ako para sa mga non-Bisaya followers ng Kuya Bryan Music. Kasi alam niyo naman na hindi lang ako gumagawa ng mga Bisaya songs, but also Tagalog songs and English songs. So to be fair to all, para maintindihan, no, baka mayroong gusto niyang matuto later on pag gumawa ako ng kanta, at least maintindihan niya. So pasensya na. No, I need to talk in Tagalog or in English. For the song Native Ideas, for the song Kung Ikaw from Native Ideas, sabi niya, wow, astig. So, pakinggan nyo itong Kung Ikaw by Jeremy Tangia. Ginawa ko to para magkaroon kayo ng idea ko ano yung dapat na course na kunin nyo. If you want to be a doctor, a lawyer, or an engineer, no? Pakinggan nyo ang song na Kung Ikaw. I don't know if nag-online na si maraming salamat to Nanti and his family from San Carlos, Negros. Thank you so much. Nanti is a good friend of mine. Isa siya siya ang main na nag-ayos ng bahay ko after Singapore. Siya yung nag-ayos dito sa bahay. Siya rin gumawa ng studio ko, no, si Nanti. So without Nanti, hindi ako makagawa at maka-record ng magandang kanta dito sa studio. So thank you so much, Nanti, and for your family, and to all followers ng Kuya Bryan Music, ng OBM Music dyan sa San Carlos, Negros, and even outside San Carlos and Negros. Ako, I'm proud na yung mother ko is from Negros. So Negros for me is my second province, no, after Cebu. So salamat kayo, Nanti. We have Gary Jong, no, for the song Bisaya Ko.
I'm proud na Bisaya ako. Wow, I like this song. I love it. Thank you, Gary Jong. I think you're Filipino-Chinese. And then, si Lensei Rose Garay for the song Pasabta Ko by Lila Laburada. 2021, Maoy Gihapon. Yes. Hindi mawawala ang Maoy songs. And then we have Anthony Salisi for the song Dahil Mahal Kita by J.R. Shabok. Sabi niya, nice song. So I hope sa mga hindi pa na nakinig ng Dahil Mahal Kita by J.R. Shabok, pakinggan nyo. It's a very nice song. Yun nga lang, Tagalog song siya. But ako kasi I believe na if you're a good songwriter, hindi lang Bisaya songs ang gagawin mo. Dapat gumawa ka rin ng Tagalog at saka English songs para mas ma-challenge ka. Kasi it's easy for us to write Bisaya songs kasi it's our native language, no? It's our own language. So para mas may challenge, gumawa ka rin ng Tagalog songs o kaya English songs. From Tita Liit Vlogs for the song Pasabta Ko. Sabi niya, noong pinapasound ito ng katrabaho kong Bisaya, di nagtagal, naging paborito ko na. Ngayon, paborito ko na. I love this song. Thank you so much. Sa mga nanood dyan, antayin nyo lang, gagawa tayo ng bagong song. Basahin ko lang tong mga nag-comment sa YouTube. Magpapasalamat muna ako. From CJ TV, for the song Peking Mundo by Charilyn Mamugay. Crush ko yan. Okay, Peking Mundo, composed by Charilyn Mamugay. She's only 16-year-old, but she's a very good songwriter. Sumali din siya sa OBM2. At ngayon, ang ganda ng resulta ng kanta niya sa Spotify. So, ako, dating ang time na hindi na ako magsusulat ng kanta, magsusupport lang ako sa mga bagong songwriters. And I'm very proud at confident na magpapatuloy ang kanta, ang mga gandang kanta ng mga Bisaya because ang daming magagaling na songwriters. They are even better than me. And Charilyn Mamugay is one of them. So, abangan nyo ang kanta ni Charilyn Mamugay. So, pag naging 15 na yan, umpisa tayo. Okay, 11 pa lang eh. Bina Vlogs, no, for the song Bisaya Ko. Proud Bisibuana here, Bisaya Ko. Thank you, Bina. Siguro i-subscribe nyo yan, si Bina Vlogs. From Dama KTB, for the song Nakasabot Nako by Golden Canedo. Limbaut ako balahibo sa imo tingog inday, padayon gyud. Yeah. Talagang magaling si Golden, and she's the first champion ng The Clash, no, ng GMA. Ngayon 50 na, so mag-umpisa na tayo. Okay. Again, good evening. Maraming salamat to all the followers and subscribers of Kuya Bryan. Umabot tayo ng 206,000 subscribers. Kung hindi dahil sa inyo, hindi magiging successful ang mga kanta ni Kuya Bryan at sa mga ibang OBM songwriters. No, OBM stands for Original Bisaya Music. So, any genre, any language, as long as composed by Bisaya songwriters. So, ngayon, no, gusto kong maging ma-challenge ako. Gagawa ko ng brand new song from the scratch. So, ako talaga, normally, gumagawa ako ng kanta. I always start with the melody. No, I always start with the melody. Alam ko maraming magagaling na songwriters dyan. They always start with the lyrics, then saka na ang melody. But for me, it's better for me to compose the melody first for two reasons. No, number one, it's faster and it's easier for me to write the lyrics kung meron ng melody kasi makapag-focus na ako, no? I imagine ko na yung tugtog ng kanta. Tapos second reason is walang labis, walang kulang. Kasi pag merong lyrics na kasi tapos gagawa kayo ng melody, ang tendency noon yung lines nyo, no, for the lyrics, may tendency na masyadong mahaba. It's either kulang or masyadong mahaba. So ang tendency nun, babaguhin nyo na naman yung linya. So, para to avoid those problem, no, melody first, tapos yun, gagawa ka lang insakto talaga, just enough for that line. Okay, so there's so many ways para gumawa ng melody, no. But for tonight, now it's 8:17. Ang gagamitin ko na way is to use my guitar. Okay? So, I'm not a good musician.
No, I'm just a songwriter. At as a songwriter, kailangan mong matutong mag-gitara at mag-piano. Teka lang ha, may nag-text. At kumahanap siya yung chat. Teka lang, balik tayo ha. Sorry, I'm back. Di ko mahanap kung saan. Di ko mahanap yung kung paano. No, kung merong nagchat-chat. But anyway, tuloy tayo. Anyway, this is the first time na nag-live ako, gagawa ng kanta. So, okay, so as I mentioned kanina, as a songwriter, kailangan mo talagang matutong mag-gitara at saka mag-piano. You don't need to be an expert, but at least alam mo kung paano kasi nakakatulong talaga. Ang hirap kasi na meron ka ng kanta, tapos pag may nagtanong sa'yo, o anong chords ng kanta mo, hindi mo alam. Di ba? Nakakahiya naman. So, it would be better talaga na alam mo mag-gitara para nakakatulong din, no, na maganda ang melody na magagawa mo. Tsaka, just to save your money kasi you don't need to pay anyone just to hire a guitarist, no, for your song. Mas madali kang gumawa, mas madali kang mag-edit ng songs mo, and even when you perform, no, hindi mo kailangan magbayad or even sa recording. So, bisa tayo now, it's 8:20. We will make sure na may bago tayong kanta before mag 9:20. Okay, so I'll start with the melody. So, lahat ng musicians alam nila na ang pinaka-basic chords talaga is G, E minor, C, and D. At palagi ko itong ginagamit sa lahat ng mga kanta ko. No, I always start with these basic chords kasi importante kasi na yung kanta mo mas madaling makasunod yung ibang mga singer or musicians, no, if they want to cover your songs. Normally kasi di naman lahat magaling mag-gitara. So pag nakita nila na ang hirap ng chords, hindi nila i-cover, no? So it would be smart na you use basic chords, no? So G, D, E minor, C para madaling mag-cover. That's the reason why ang daming nagka-cover ng Pasabta Ko is because it's very basic, no? I'm only using C, E minor, F, G lang. So, for now, gagawa tayo ng kanta using G, D, E minor, C. So, ito yung tunog ng G, ito yung D, E minor, C. So, maraming ways sa paggawa ng melody, but this is one way, no? By just playing my guitar using the basic chords to G, D, E minor. So with these basic chords,
nag-i-imagine ako kung anong melody na pumapasok sa sa brain ko. So like example, ikaw ra sa aking or saya ko. So basic chords, G, E minor, G, D, E minor, C. So kung gusto mong then gumamit ka ng capo, no? Like example dito. Okay? May capo sa 5th fret. I'm using G chord but C na siya. So ito yung chords ng pasabta ko. Pero C na to ha. Pasabta ko to. Yan, pasabta ko. But I'm using G pero gumamit ako ng capo. Okay? So, yun. Play lang tayo ng ito A naman to siya but I'm using G chord. So, play lang tayo ng the basic chords tapos makaka-isip na tayo ng bagong melody. Focus muna ako ha. So normally 5 to 15 minutes makakagawa na ako ng bagong melody. So it's either makagawa ako ng chorus na melody or verse na melody. Pag maganda na yung melody, then gagawin ko yung chorus. So madali na lang gumawa ng verse na melody. Pag nakagawa ako ng melody na hindi masyadong strong, then gagawa from that melody na verse, gagawa ako ng melody na pang chorus. Okay? So, keep tayo. Kailangan may nag-message. G D Okay, may naisip na ako. No? Parang naglalaro lang ako pero actually may naisip na ako na melody. So, okay, sulat na tayo. So, susulat tayo ng lyrics. First line. So, pag meron na akong melody, based on the melody na naisip ko, mag-iisip ako kung ano ang magandang topic for that melody. So, if it's a sad melody, then alam ko na, maybe ang topic is Maoy song or broken-hearted or long distance. If it's a happy song, so maybe you found a new love. No? So, depende lang sa melody. No, mas maganda kasi na gumawa ka ng lyrics based on the melody. Kung ano ang tamang melody. No, kung ano ang tamang lyrics for that melody. So, sa nagawa kong melody, gagawa ko ng kanta na magdi-decide ako na isang Tagalog song. Tapos, para sa mga in love, no? Para sa mga may crush. Pero alam nila sa sarili nila na hindi sila o wala silang chance. Maybe kung lalaki, for example, lalaki ako and then napakagandang babae, alam ko wala akong chance, no? Especially kung sikat siya or what. But no,
I will just express no yung paghanga ko. So pansinin man niya ako, hindi, okay lang, but I'm happy, no? So ganun din para sa mga babae na, ang daming babae na meron silang gusto na lalaki pero hindi sila gusto ng babae. Masakit pero no, in real world talagang nangyayari yan. So ang first line ko is, ito na naman ang puso ko. Ito na naman ang puso ko. Okay? So, okay? So yun, ito na naman ang puso ko. Next line will be, so dito ang puso ko, no? Ito naman ang puso ko dahil may nakita akong gwapo, no, or maganda. Then tumitibok ang puso ko. So ito na naman ang puso ko, tumitibok. Dapat rhyme kasi yung last. So ang last is, ito na naman ang puso ko, tumitibok dahil sa'yo. Tumitibok. Ito lang. Puso ko. Tumitibok dahil sa'yo. Tumitibok dahil sa'yo. And then, ayaw ko. Kasi nga, may nakita, for example lang, babae ako, may nakita akong gwapo, sikat. So ito naman ang puso ko, no? Tumitibok dahil sa iyo. So alam ko naman na hindi ko siya hindi siya level, no? Hindi ko siya ka-level. So ayaw ko na sana. So ayaw ko na sana. Ayaw ko na sana, mahirap na. Kailan. So yun talaga guys, no, pag gumagawa kayo ng lyrics, dapat rhyme siya sa last para magandang pakinggan, no? Ito na naman ang puso ko, tumitibok dahil sa'yo. Ayoko na sana, mahirap na, walang mapapala. Okay? Walang mapapala. Try natin. Tumitibok dahil sa'yo. Ko sana. Ayoko sana. Ayoko sana. Mahirap na. Walang mapapala. Okay. Tara ha. Tira ko. Makita. So ito na naman ang puso ko. Ayoko sana, mahirap na, walang mapapala. Okay? Next line tayo. Okay, subukan. Guys, hindi ako singer ha. So, pag kumanta ako, siyempre hindi magandang pakinggan. But pag kinanta na to ng magaling na singer, then that's the time na ma-appreciate nyo yung song. But para lang maintindihan nyo kung ano yung melody kakantahin ko kahit hindi ako singer. Okay? Based on the lyrics na naisulat ko na.
na naman ang puso ko, tumitibok dahil sa'yo. Ayaw ko sana mahirap na walang mapapala. Okay. So, that line, masyadong maikli pa, no? For the chorus or pre-chorus. So, dagdagan muna natin, no? So, natin. Gusto kitang iwasan. Mas maganda sana kung merong chat, no, para malaman ko kung baka merong mga suggestions, but since hindi ko makita, wala akong makitang suggestion, so ako na lang, no, dapat matapos natin yung kanta before mag 1 hour. So gusto kitang iwasan kasi nga hindi nga ka-level, no, yung crush niya, so gusto kitang iwasan. Paano kaya ang chat? Wala eh, walang nakalagay dito eh. Gusto kitang iwasan. Walang suggestion, pero di ko mapigilan. Gusto kitang iwasan, pero di ko mapigilan. Kasi nga, sobrang gwapo siguro, no? Di niya maiwasan. Di mapigilan. Siguro, isang ngiti mo lang ay okay na. And then, so pag ngiti yung crush mo, anong mafe-feel mo? Saya ay di open. So, try natin. Basahin ko lang ha. Ito na naman ang puso ko, tumitibok dahil sa'yo. Ayoko sana mahirap na walang mapapala. Gusto kitang iwasan, pero di ko mapigilan. Isang ngiti mo lang ay okay na. Saya ay di mapantayan. Okay, that's the verse lines, and then gawa tayo ng chorus. But pag gumawa ka ng kanta, mas maganda talaga kung merong pre-chorus bago mag-chorus. Kasi yung pre-chorus kasi build up siya ng chorus mo. No? Just to avoid na maboard yung mga tao na verse melody, chorus melody, verse melody na naman, chorus melody na naman. Dati yung time maboboard sila pag dalawang melody lang, no? Verse and chorus. So it's important na gumawa kayo. Kung kaya nyo lang, no? Try nyo gumawa ng pre-chorus bago mag-chorus. So gawa tayo ng pre-chorus. So, but ang gusto kong gawin ngayon kasi gusto ko lang na sa whole song, gagamitin ko lang na chords is G, D, minor, C. But, okay? Naglagay lang ako ng kapo. But, gusto ko, para lang napakasimple ng kanta. No? Lahat makakasabay. So, I will just use the 4 basic chords, G, D, E minor, C. So, that's the challenge. No? Sana makagawa tayo ng magandang pre-chorus kahit na basic chords lang. So, pre-chorus.
At kung hindi, try natin. At kung hindi, diba? At kung hindi mapapa sa akin ay okay lang. Okay, try natin yung pre-chorus. So, from the verse muna. Gusto kita iwasan, pero di ko mapigilan. Isang ngiti mo lang ay okay na. Saya ay di mapantayan. Pre-chorus. At kung hindi ikaw mapapasa akin ay okay lang. Pwede. Dami na may message sa Facebook. Masaya na ako. Ibigin ka. Okay. Start tayo from the top. Ito na naman puso ko. Tinitibok dahil sa'yo. Ayaw ko sana mahirap na walang mapamalang. Gusto kitang iwasan, pero di ko mapigilan. Hindi mo lang okay na. Saya ay di mapamayan. Yan, pre-chorus. At kung hindi ikaw mapapasa akin ay okay lang. Masaya na kung ibigin ka kahit ayaw mo ay okay lang. So, edit ko lang. Masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo ay okay lang. Ay, kahit. And then now, ang pinaka-importante which is the chorus. So, dapat from verse, no, tataas siya sa pre-chorus and then mas lalo siyang tataas, no? Kasi kung sasayaw pa, it's the highlight, no? It's the climax ng song mo. So dapat, no, mapansin ng mga listeners mo na tumataas yung kanta. So, at kung hindi ikaw mapapasa akin ay okay lang. Masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo ay okay lang. Dahil gusto kita. Oy, hi to my inaanak, no, the son of my best friend Joy Ocson, si Junel Jocson, he's watching now.
Hi, Junel. First time. Pasensya na. Of course, no, kahit na ang dami ko nang nagawang kanta, andyan yung pressure kung maganda ba yung magawa kong kanta ngayon. But okay lang. No? But I'm very sure na pag na-arrange ko na to, pag nakanta na tong ng magaling na singer, no, ma-appreciate nyo na yung kanta. So, chorus is dahil masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo ay okay lang. Why? Why okay lang? Kasi dahil gusto kita. Okay? So dapat rhyme sa kita. So, ano ba mga rhyme ng kita? So, kahit ayaw man. Or maybe yung crush niya is kasi nga gwapo, sikat, pero maybe sa mga friends, maybe babaero siya. So sasabihin ko sa chorus, dahil gusto kita, kahit ayaw man nila. So maybe yung friends niya ayaw dun sa crush niya or the family ayaw kasi nga kailangan ba mag-aaral siya, no? Focus on the study. So sa chorus is dahil gusto kita kahit ayaw man nila. Pinapangarap ka, walang iba dahil kita. Okay, so nag-start tayo 8:20, now it's 8:44. No, the challenge is dapat mabuo natin ang kanta, no, maximum 1 hour. So dapat mas maganda kung less than an hour. Normally pag gumagawa ako ng kanta talaga, yung I give a time limit for myself, no. 1 hour talaga dapat mabuo ko na yung melody at saka chorus. It doesn't mean na talagang okay na yung kanta, but at least mabuo ko na, no. Then maybe sa succeeding days i-edit ko na or i-arrange ko ulit, no. Gagawa ko ng demo kung okay ba. But normally, pag gumawa ng kanta talaga is 1 hour talaga. Challenge lang ngayon kasi nga, siyempre, live ako. So, mas mahirap pero kaya pa rin. Okay, so nagawa natin sa chorus is dahil gusto kita, kahit ayaw man nila, pinapangarap ka, walang iba. Then, try natin sa melody kung okay lang ba. Ang hirap pag sa phone kasi maliit lang. Okay, pagpasensya nyo hindi ako singer. So, subukan ko lang para lang ma-appreciate nyo yung melody. Na naman ang puso ko, itibok dahil sa'yo. Ayaw ko sana mahirap na walang mapapala. Gusto kitang iwasan, pero di ko mapigilan. Isang hindi mo lang ay okay na, saya ay di mapagayan. Yun ang verse, and then let's sing the pre-chorus and the chorus. Kung hindi ikaw mapapasa akin ay okay lang, okay lang. Masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo ay chorus tayo. Dahil gusto kita kahit ayaw man nila, pinapangarap ka, walang iba dahil mahal kita. Okay, that's the chorus. I know it's bad because hindi ako singer, but
Uh, I'm sure pag na-arrange ko na to at nakanta ng magaling na singer, ma-appreciate nyo. Hindi ko kasi ma-express kasi hindi ako singer. No, hindi nyo maano kung ano yung nasa utak ko. But anyway, let's continue. Then after the chorus, of course, gagawa tayo ng second verse. So sa second verse, hindi mo kailangan na mahaba just like the first verse. No? So, kasi ang based on my experience kasi, hindi kasi okay na masyadong mahaba ang kanta mo. Kasi the tendency sa pabalik-balik na melody ng verse, pre-chorus, chorus, there's a tendency na mabuboard yung listener mo. So, in fact, yung standard talaga is 4 minutes lang. So, nagiging 4 and 30 minutes na lang. But more than that, hindi na siya okay pakinggan. No? Masyadong mataas na. So, kaya hindi tayo pwedeng gumawa ng masyadong mahabang lyrics din. Okay? So, start tayo sa second verse. May, lagyan natin. Dahil makita, maybe, nung una kitang nakita. Guys, pag gumawa kayo ng kanta, mas madali kasing gumawa ng lyrics na, kasi alam naman natin na dapat rhyme siya sa last. Okay? Marami kasing words. Ako talaga, maraming words na nag-end ng A or O or like example, libingan, ngan, yung mga ngan, di ba? Kasalukuyan, kababayan, madali yan. So that's the 3 main talaga na madaling gumawa ng lyrics, no, with A. So ngayon, like, noong una kitang nakita. Alam ko kasing maraming words na A. So that's the reason why na kasi it will be faster for you to write the lyrics. So nung una kitang nakita, so ano yung na-notice mo nung first mo siyang makita? Nung una kitang nakita, so just imagine kung yung crush mo, no, pag may nakita kang gwapo or maganda, ano yung feeling mo pag nakita mo siya? Like, in love ka na kagad? No? So, pero dapat yung challenge is A. Nung una kitang nakita, kahit ang pagsabihin mo na in love na ako, hindi siya rhyme, di ba? Ko. Nung una kitang nakita, hindi pa rin sasabihin na nabighani ka. So kahit A siya, hindi siya rhyme. Nung kitang nakita, din ka. Hindi eh. Nung una kitang nakita, alam ko na. Nung una kitang nakita, ako ay natulala, di ba? Ako ay natulala. I don't know if my good friend, Nante of San Carlos City, I think he's watching now with his family. Thank you so much, Nante. Miss na kita. No, si Nante ang gumawa nagayos ng bahay ko at siya ang gumawa, no, ng studio ko. So if you're watching now, Nante, thank you so much. Sana dating ang tayo, magkita tayo. Napakinabangan ko yung studio na ginawa mo. So thank you so much. Sa lahat ng mga taga-Negros dyan, thank you for supporting Kuya Bryan Music and OBM Music. Okay? Mabuhay ka, Nanti. Okay, patuloy tayo. Nung una kitang nakita, ako ay natulala. And then, di na okay. That's the good thing. No, kaya ako I love writing Tagalog song kasi mas nasa-challenge ako. Pag Bisaya kasi, ang dali lang gumawa ng lyrics eh. No, parang nagsasalita ka lang, pero nasa diretso ka lang. Kasi nga Bisaya, 'di ba? Bisaya ako eh. So pag gumagawa ako ng Tagalog, mas nag-iisip ako. Kaya mas nasa-challenge ako pag gumagawa ako ng Tagalog. Pag Bisaya, kahit 45 minutes, 30 minutes, tapos na. Ito, talagang kailangan ng an hour talaga para matapos ko yung kanta. Noong una kitang nakita, ako ay natulala, di na mapakali. Araw. Mapakali,
So, araw o gabi. Try natin. Una kitang nakita, ko ay natulala, di na mapakali, mapaaraw o gabi. I think, dagdagan ko na ng lyrics. Shadow Maikli. Di mo man maintindihan. Pag gumawa ka ng lyrics, it doesn't mean na final na yan. No? Importante lang mabuo mo yung kanta. And then, sa habang gumagawa ka ng demo, kinakanta-kanta mo, doon mo maisip ko nung, there's better lines pala for this. So, pwede mo edit. But for now, gusto ko lang matapos yung kanta. Okay? Di mo man maintindihan. So, parang sinasabi, no? Iniisip ko na babae ako eh. No? So, sinabi ko sa lalaki, nung una kitang nakita, ako ay natulala. Kasi sobrang gwapo mo. No? Di na mapakali, mapaaraw o gabi. Di mo man maintindihan. So, di mo man siguro alam kung ano yung na-feel ko. Di mo man maintindihan. Yung man maintindihan. So, anong an? Okay. Ang aking nararamdaman. Di mo man maintindihan ang aking nararamdaman. Kahit puso diba? Alam. So, di mo man maintindihan ang aking nararamdaman. Kahit puso mo, no, kung anong nasa puso mo, iba ang gusto. Alam kong hindi ako. Okay? So, rhyme siya. Di mo man maintindihan ang aking nararamdaman. Kahit puso mo, iba ang gusto. Alam kong hindi ako. Okay? Then, tapos na. Okay? Repeat. Repeat. Pre-chorus. And then, normally after the second verse, you have to repeat the chorus. Kung merong pre-chorus, then repeat pre-chorus, and then repeat chorus. Repeat. Repeat chorus, repeat chorus. Okay? Try natin. Yung intro sa kana, okay? But normally, pag intro kasi, yung ginagamit kong melody is yung sa chorus melody. But saka natin pag i-arrange, no, after. Maybe tomorrow I'll arrange the song. Okay, first. Ito na naman ang puso ko. May tibok dahil sa'yo. Ayaw ko sana mahirap na walang mapamala. Gusto kitang iwasan, pero di ko mapigilan. Isang tingin mo lang okay na. Saya ay di mapantayan. The chorus. Kung hindi ikaw mapapasa akin ay okay lang. Okay lang. Masaya na kung ibigin ka kahit tayo mo ay okay lang. Dahil gusto kita kahit
ayaw Manila. Pinapangarap ko, pinapangarap ka, walang iba. Dahil mahal kita. Okay, that's the chorus. Second verse na tayo. Una kitang nakita, ko ay natulala, di na mapakali, mapaaraw o gabi. Di mo man kulang, di mo man ako, okay. Di mo man ako maintindihan, aking nararamdaman. Kahit puso mo ba ang gusto, alam kong hindi ako kaluoy po. And then, because again. At kung hindi ikaw mapapasa akin ay okay lang. Okay lang. Masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo ay okay lang. Dahil gusto kita kahit ayaw Manila. Pinapangarap ka, walang iba. Dahil mahal kita. So, normally, after the second chorus, pag binalik mo na yung chorus, normally, nag-preach ka. Okay? But, pwede rin, kung wala kang pang-bridge, then, mag-instrumental ka. Okay? So, after that, mag-instrumental ako. So, syempre, saka na yan. Alam ko na kung anong gagawin ko. But for now, ito lang muna. So, pwedeng lagyan mo ng electric guitar. And then, balik tayo sa pre-chorus. At kung hindi ikaw mapapasa akin ay okay lang. Okay lang. Masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo ay okay lang. And then, based on my experience, maganda talaga yung kanta na from, biglang mag-soft, no? Tapos biglang, naman. So, maybe yung chorus, one stroke lang. Ito lang. Dahil gusto kita, dahil ayaw Manila, pinapangarap ka, walang iba. Dahil mahal kita. Tapos biglang, naman. Dahil gusto kita, kahit ayaw Manila, pinapangarap ka, mahal kita. So, avoid ko na yung walang iba. Okay. So, gusto kita, then one more para last na. Dahil gusto kita,
Pangarap ka dahil mahal kita. Okay. 9:02. Okay, so tapos na. 8:20 to 9:02. One more time, kakantahin ko. But again, as I mentioned, hindi ako singer, so hindi maganda ang boses ko. But para lang maintindihan nyo, para lang may idea kayo kung ano yung melody, kakantahin ko kahit hindi maganda ang boses ko. But one thing for sure, pag na-arrange ko na to at nakanta ng magaling na singer, then you can appreciate the song. Okay? So, I don't know kung ano ang title ng song na to, but based on the lyrics, pag gumawa pala kayo ng title, dapat isipin nyo na yung title walang kapareho. No, mas maganda kung walang kapareho sa YouTube, sa Spotify. Tapos, the shorter, the better. No, kaya pasabta ko, ikaw ra. Kasi mas madaling maalala ng mga listeners like Bisaya. Diba? One word lang. So, for this, basahin ko yung ano ha. Ito na naman ang puso ko. Okay, imagine kung babae ako, ito na naman ang puso ko. Tumitibok dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ayaw ko sana mahirap na walang mapapala. Gusto kitang iwasan. Kasi babayero ka nga, di ba? Pero di ko mapigilan. Isang ngiti mo lang ay okay na. Saya ay di mapantayan. Well, the usual, no? Pag na-inlove ng babae, wala na, kahit hindi mabait, kahit babayero, okay lang. Pre-chorus, at kung hindi ikaw mapapasa akin, ay okay lang. Normally, syempre gusto mo talaga mapasayo. But because kasi nga, sobrang iba yung level ng na-crush mo. Alam mo, tanggap mo na sa sarili mo na hindi talaga mapapasa akin, no? Hindi mapapasayo. So, at kung hindi ikaw mapapasa akin, ay okay lang. No? Masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo, ay okay lang. Yan ang pre-chorus. And then the chorus, which is the highlight of the song, normally kasi ang chorus yan ang main, no, story. So, because, dahil gusto kita. Kahit ayaw man nila, no, my friends, my family don't like you, pero pinapangarap ka, walang iba, dahil mahal kita. That's the chorus. And then, the second verse, nung una kitang nakita, ako ay natulala, no, sa sobrang gwapo siguro, sobrang sikat, no? Di na mapakali, mapaaraw o gabi. Well, the usual feeling, no? Pag nakita ng babae ang crush niya, no? Nag-iisip na lang palagi, no? Umaga, hapon, gabi. And then, di mo man ako maintindihan ang aking nararamdaman. Kahit puso mo, iba ang gusto, alam kong hindi ako. Accepted. Then, repeat pre-chorus, blah, blah, blah. Okay, for the last time, kantahin natin. Okay, lagyan natin ng basic intro lang. First, ito na naman ang puso ko. Tumitibok dahil sa'yo. Ayaw ko sana mahirap na walang mapapala. Gusto kitang iwasan, pero
Pero di ko mapigilan, isang ngiti mo lang, okay na. Saya ay di mapaglayan. Chorus. At kung hindi ikaw mapapa sa akin ay okay lang. Okay lang. Masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo ay okay lang. And then chorus. Dahil gusto kita kahit ayaw man nila. Pinapangarap ka, walang iba. Dahil mahal kita. Second verse. Nung una kitang nakita, ko ay natulala, di na mapakali. Mapaaraw o gabi, di mo man ako maintindihan. Aking nararamdaman, kahit puso mo ba ang gusto, alam kong hindi ako. Chorus. Kung hindi ikaw mapapa sa akin ay okay lang. Masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo ay okay lang. Kahit gusto kita, kahit ayaw mo lang. Pinapangarap ka, walang iba. Dahil mahal kita. And then instrumental. Chorus. Kung hindi ikaw mapapa sa akin ay okay lang. Masaya na akong ibigin ka kahit ayaw mo ay okay lang. And then goes, kahit gusto kita, kahit ayaw man nila, pinapangarap ka. Dahil mahal kita. Then, last chorus. Dahil gusto kita, kahit ayaw man nila, pinapangarap ka. Dahil mahal kita. Pinapangarap ka. Dahil mahal kita. Alright. So, ang title ng kanta is may nag-message sa akin kung ano daw ang magandang title. Sabi ng aking gwapong inaanak na si Junel Jokson, son of my best friend Joy Hokson. Sabi niya ang title is Okay Lang. Okay lang. Maganda, di ba? Okay lang. Kasi nga, palagi kong binabanggit na okay lang.
Kasi nga, yung message ng song na para to sa mga tao na may gusto, may crush, grabe yung crush nila, napakasikat siguro, magandang tao, alam nilang ibang level, no, hindi nila kayang abutin, no, hindi nakaka-level. So, masaya na sila na minamahal nila yung tao kahit hindi mapasa kanila, ay okay lang, no? Just allow me to love you and think of you. So, tama si Junel, ang title ng kanta must be okay lang, no? Okay lang. So, ang title ng song, thank you Junel, is okay lang. No? It's a sad song kasi hindi mo mabot, but still positive ka, no? Kasi hindi naman lahat ng gusto mo ay mapapa sa'yo, no? Gusto mong maging first honor pero baka hindi para sa'yo. Gusto mong sumikat yung kanta mo pero bakit hindi sumikat? So maybe parang like ako, ang dami kong kanta pero may sikat nga pero mas marami hindi sikat, di ba? Okay lang, di ba? At least na-express ko kasi nung nag-umpisa kasi ako ng gumawa ng kanta, I was inspired by my good friend Franco Reyes, no? Franco Reyes of Franco Band, siya yung singer-songwriter ng Franco Band. He was my classmate in high school. So wala akong not even in my wildest imagination, no, na gusto ko maging songwriter, and I was a dance instructor, you know, that I was teaching dancing for almost 18 years in Cebu, in Taiwan, in Singapore, but nung nagpunta si Franco sa Singapore, nag-concert siya doon for 3 times. Doon ako na-inspired. No? Alam ko na magaling si Franco, magaling siya kumanta. But I was so surprised na ang galing niyang magtugtog at gumawa ng kanta. So, napaisip ako, since hindi na ako nagtuturo ng sayaw, then maybe in writing songs, no, I can inspire people, no, sa pamamagitan ng lyrics ng kanta. So, doon ako na-inspired kay Franco. So, without Franco, hindi ako maging songwriter. Walang Kuya Bryan na songwriter. So, I am very grateful for Franco. So, wala pang 9:20, wala pang 1 hour. So, natapos natin yung kanta. Tagalog song. The title is Okay Lang, no? Requested by my handsome inaanak na si Jonel Juxon. No, son of my best friend, Joy Hoxon. Again, maraming salamat. I'm sorry. This is my first time, so I know we can improve next time, no? Hindi ko makita yung yung live chat. Baka wala, baka hindi ko na-enable. So, mas okay sana kung mayroong live chat, makikita ko sino yung nanonood. So, makapag-request sila. Yan siya, nag-live ko. Kasi, pakilagay mo. Okay, salamat. Thank you. Thank you, te. So, binanggit ko pala sa Facebook ko, I was asking, no, kung ano yung magandang, kasi nagawa ko na lahat ng mga kanta na gusto kong gawin. No, nagpa-suggest ako may napili akong dalawa. Yung isa, may nag-suggest na, ano yan? Anong wala ko uyab? Kung sa Tagalog, bakit wala akong shota? No? Tapos yung pangalawa, napili ko is yung a song daw about OFW. So gagawin ko yan maybe next week, no? Again, imprunto, no, para mas ma-challenge ako. So maraming salamat. Please support all OBM songwriters. Ang daming magagaling na songwriters. Alam mo, kaya tinayo ko ang OBM kasi alam ko, I am very sure, I am very confident, I am very positive na ang daming magagaling na songwriters na mga Bisaya, lalo na dito sa Cebu. No, and they're very young, so I am very sure, no, they can be better, no, mas magaling pa sa akin, no, kaya happy ako na pag nawala na ako sa music industry, pag hindi na ako gumagawa ng kanta, magsusupport na lang ako. Alam kong magpapatuloy ang OBM kasi ang daming magagaling. They are all
better than me. Just imagine, I start from at the age of 41. Yung iba ngayon, they're 16, 18, 20, 25. So, ang daming pwedeng magawa nila, no? Bago sila mag-reach sa age na 41 na nag-umpisa ako. So, maraming salamat. Again, makikita tayo. Meron pa, hindi pa ako nakagawa ng vlog pala. Nakapag-promise ako na meron akong ipropromote ng mga YouTubers. Don't worry, I will still do it. No, I will do it. Hindi ko lang magawa kasi sobrang busy and most of the times nasa Toledo ako, walang software doon, laptop lang gamit ko, hindi ako magawa ng vlog. So, but I can promise you na I'm going to promote YouTubers, no, kahit hindi music yung content nila, mas maganda na ma-promote natin sila, no, ma-support nyo rin sa lahat ng mga supporters ko, subscribe sa kanila. Mas magandang tumulong sa mga small-time YouTubers, no? So, again, maraming salamat. Thank you. Thank you for supporting.